Bili tayo ng ano. Bibili na kami ng strepsol saka ng spray paint para sa rat look. Ano yung nabot? 220. 220. Kasama yung brush? Let's do... So ito yung nabili kong fenders pang rat look. Lata pa naman siya, wala siyang masilya. Though may part dito na lubog, hindi ko lang maalala kung saan. Pero okay lang naman kasi gagawin lang din naman siyang cat look. Tapos nakuha ko to 700 lang. Pasensya na kayo sa ingay ng manok. Hindi ko alam kung lilinisin ko pa. Repsol ko na kasi babakbakin ko din naman yung pintura niya. Well, actually first time ko lang din to gagawin. So ayan. Nalinis ko na siya. Lalagyan ko na siya ngayon ng strepsol. Yun siguro to. Ito yung nabili kong strepsol. Bulgogi sauce yan eh. Pagluluto ka ba? Tapos ito yung maliit lang. Parang madaling i-spread. Bale yung lulutuin natin. Ayan, nag-take effect na siya. Bulgogi sauce kasi ano talaga. Wala siya. Hindi maganda kung strepsol na nabili ko. Ano yan baby? Kailangan pa punasan after. Yes. Tapos ano yan, pag punas, nasasama na yung pintura. Ang alam ko ganun siya. Kasi nag-try ako nito dati sa motor eh. Sa crankcase. Eh kaya lang nag-try ako nun. Ang bilis na wala. Ewan ko dito bakit na. Ano siya. Ibang klase nga lang yung ginamit ko ata ng strips. So ngayon, tatry natin siyang linisin na kung mawawala yung paint. Dito medyo natatanggal na siya. So
So ito yung kinalabasan nung unang lagay natin ng strip sole. Hindi pa siya totally nabakbak yung pintura, kaya papatuyuin muna siya, tapos lalagyan ulit natin ng panibagong strip sole. Konti pa lang yung natanggal. Lagyan ulit natin siya ng strip sole kasi yung unang paglalagay natin kulang, hindi niya natanggal agad yung pintura. Kailangan natin ulit natin siya ng panibago. Sana tumulag na to, hayop na to. Tagal eh. Bakit? Pabilis lang ba dapat? Pabilis lang dapat yan. Depende sa kung So ayun guys, gagamitan ko na siya ng cutter para medyo mas mabilis yung pag-strip ng metal. Ayan. Kasi pagka hindi natin siya gaganituin, medyo matagal eh. Hindi ginaya ng strip sole, hindi natanggal lahat ng paint. So ang gagawin na lang, tatry namin na grinderin, na lalagyan ng bala ng parang steel brush. Sana matanggal yung steel brush. So ayun guys, gagamitan na ng grinder ni Getopi. Papatulong na ako. Medyo solid yung masilya, kapal. So ayan, update lang guys. Okay na tong fenders. Na-strip na natin yung paint. Bale, effective yung grinder. Kahit hindi na to lihain, okay na to. Pero if kayo gusto nyo pang lihain yung ganito, pwede naman.
Pero kung tinatamad na kayo, okay lang din na wag na. Kasi papakalawangin din naman siya eh. Tapos, ito pala. Ito yung ginamit na cutting disc. Well, hindi pala siya cutting disc. Ang tawag pala dito ata flat disc. Flat disc ata to. Kalimutan ko yung tawag. So, yun. Effective siya. Tapos, pagka bibili kayo nito, huwag kayong bibili ng mga putik naman ako. Huwag kayong bibili ng mga tig for 45 pesos or 40 pesos. Ang bilihin nyo, yung mga, eto kagaya nito, nasa 80 pesos ata to 85. Kasi yung sa 40 pesos or 45, ang nangyari dun sa ganong binili namin, tumalsik siya. Umiwalay ito. So, delikado kasi mamaya masagatan pa kayo. Kaya, huwag ganun yung bibili niyo. Okay. So, yun. Bale, medyo hassle lang talaga tong step na to. Tong sa pag-strip ng paint. Kasi hindi siya kaya ng strip saw lang. Kailangan talaga may grinder. Lalo na kapag medyo makapal yung masilya. Kagaya dun sa dito sa isa ito. Ito medyo makapal masilya nitong isang to, kaya dito kami medyo nahirapan. Hindi naman sobrang kapal, pero mas makapal compared dito sa isa. Itong isa medyo madali lang. So yun lang. Sa second part nitong video, sa sunod, ipapakita ko naman kung paano siya pakakalawangin. Tsaka lalagyan ko ng konting paint. Maingay ka, ha? Niluto agad. Maingay.